tapnon na salunat kanaregta tibiyag. Dumngeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, kenti salunat. Siya, sika, kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadumang organs itibagi. Taiso dayto iti mang pawerret tibiyag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla ka agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 ti bigat ijay RPN DCRL Bata. Napakaganda at blessed afternoon naman po sa mga kapatid na lagi pong nakikinig sa aking programang Nature's Call. Hello po. Ayan, nawawala yata ako sa air. Ayun. Thank you. Kung sino man po yung nasa technical department, I know, nandyan si Marlon, nandyan si Alex, nandyan si... Sino pa? O, diba si Henry tsaka si Sheena, ayan, alam ko, sila po yung uma-assist sa akin for me to have a very good program. So, another Thursday afternoon na naman po ang ating na-feel ngayon. So, blessed talaga dahil tayo na naman po ay masaya at syempre, buhay na buhay. So, ngayon ay May 19, ayan, sa mga naka-monitor po sa akin na may kaarawan ngayon, happy birthday sa inyo. At kung ano man po, yung mga what's this, you're celebrating, whatever occasion you're celebrating today, enjoy lang po dahil araw niyo po ito. And of course, siyempre, hindi po mahuli yung mga pagbati ko sa mga suki po natin na mga kapanalig. Yan, si Ma'am Tess Bobadilla, yan, Ma'am Daisy Daramas, yan po yung mga suki natin. And of course, sa mga taga-Nueva Ecija na si Sir Rico, si Nanay Christine ng Cabuyao, Laguna, Ma'am Vilma Salarda ng Bataan, actually talagang NCR and part of talagang Mindanao, Palawan, ang dami po nila na nakikinig po ngayon. Si Sister Mary ng Bataan, thank you so much for monitoring us. And of course, Sister Regine, thank you so much. Rose Dalitina ng Nueva Ecija, ang dami pong Nueva Ecija. Sir Willie Bordado ng Makati, Amelito Salvador ng Balibago, Angeles City. Mrs. Bernal, Ma'am Leonida, hello po. Milia Adriano ng Tansa, Cavite. Ma'am Lita ng Angono, Rizal. Magdalena Reyes ng San Nicolas, Magalang, Pampanga. Ayan, dami nila talaga. Sir Wilson Magtanong ng Bataan, Sister Mary Leonida, sino ba? Edwin Ferrer ng Nueva Ecija. Yan, sila yung mga tumutulong po sa akin when it comes to naganap pa yun, distributing Dohanis Tibicos yan. Pag-uusapan po natin, of course, nasa therapeutic exercise pa rin tayo. Yan, thank you sa mga sumusunod sa akin sa aking live page, no? Dohanis Tibicos. Medyo okay na po yung page ko po, kaya nakakapag-post na po ako ng mga therapeutic exercise na makakatulong po sa inyo. Ang dami yung nag-like at sumunod talaga sa arthritis therapeutic exercise ko po. And of course, huwag niyo kalimutan mga kapanalig na lagi yung nakikinig, mag-member na po kayo as kapanalig sa ating Radio Veritas radio station. And napapakinggan niyo po ako at papanood niyo po ako sa channel 211 ng Sky Cable, of course, ng Radio Veritas. At syempre, sa page din po ng Radio Veritas DZRV. O, diba? Diyan niyo po ako napapakinggan. Sa mga talagang tagasunod po at tagapakinig ng mga kapanalig, thank you so much. So, meron na po naka-live din po ako sa aking page. Ayan, medyo techy na po ako. So, parang napafollow ka na po yung mga page ko, ganyan. Ma'am Baby Biag, hello po. And of course, Ma'am Angelita Federico is also watching. Magandang hapon po, Doc Hani. Pag-uusapan po natin, no? Yung mga sakit sa ulo, yan. Actually, pinag-combine ko po if I'll be able to discuss both, no? Yung fatigue and headache din.
it will be a very, very good talk for today. Pero kung, assuming lang na hindi ko po matapos dahil headache, ang dami ko kasing nagtatanong sa akin, Doc, sige ulitin mo yung headache kasi ang headache po napag-usapan natin months back, okay po, few months ago. So ulitin ko na naman po kasi marami po talagang may sakit nito. This is a very, very common sakit na talagang kailangan po natin ng therapeutic exercise. O, di po ba? Kaya, yan, pag-uusapan na po natin ang about sa sakit sa ulo. Alam niyo po ba na pagka ang migraine, di ba meron po kasing migraine headache at saka meron tayong tension headache. So, differentiate po natin, alam naman po natin na yung migraine po ay intense na throbbing pain. Okay po na talagang pipilitin po kayong ihiga. Ano ba yan? Tama po ba yung Tagalog ko po? Pipilitin po kayong mahiga ng migraine. Okay po? O minsan, okay po, ang sumasakit yung kabilang head part, tapos susunod na yung isa. At nasusundan po ito ng minsan nausea, yung parang feeling mo magvomit ka or magvomit ka talaga. Okay po? Nag-start po ito any time of the day, tapos it will last around mga 8 to 24 hours kung talagang matindi po yung migraine nyo po. Okay? And of course, ang tension headache, parang dull ache lang po ito, no? Na parang meron lang severe fight na parang tawag dito, nangingirot talaga, no? Nanggagaling po ito syempre, sa ulo pa rin natin. Parang, alam niyo po yung may band na nakasuot sa inyong ulo. Ganon ang tension headache. Tapos minsan, okay po nanggagaling sa ating neck, ano ba itong neck sa Tagalog? Nag-radiate po sa buong katawan natin. Ganon po yung tension headache. Kasi, syempre, pagka meron kayong, nagkakaroon po tayo ng tension. Ganon talaga lahat ng katawan natin. Sumasama, di ba? So, para po maibsan po natin to, pag-aralan po natin, ano nga kasi, no, ang cause ng sakit sa ulo. No, 'di ba? Yun po yung mga tanong sa akin, ano yung cause ng mga sakit sa ulo, Doc? Kasi minsan hindi po natin napipigilan lalo na pag nata-tension natin. Tandaan niyo po, ang sakit sa ulo minsan hindi din po, may mga theories na hindi po natin alam kung saan nanggagaling. Pero alam niyo po ba na ang shifting ng body chemicals po natin, okay? Or yung pagbabago-bago ng hormones at saka tawag nito, pagbabago-bago ng hormones at saka yung chemicals sa katawan natin. Kung kunwari yung mga nakain po kayo, minsan sumasakit ang ulo nyo dahil sa mga maintenance po ninyo, ganun po yun no? Yun po, sumasakit talagang ulo natin. Siyempre, meron din kasama na environmental stress. Yan. Pagka ang ating paligid ay nagkakaroon po ng tension, o diba? At siyempre, hindi lang yon, nakakaamoy din po tayo ng mga naninagarilyo. Yan, kaya iwas-iwasan po natin kasi mas malala po ang sakit po natin pag tayo po ang nakakalanghap ng cigarette. And of course, strong odors, yung medyo malalang amoy, yun po yung cause ng sakit ng ulo natin. At syempre hindi lang yung mga strong odors, kundi minsan yung mga iba sumasakit ang ulo nila dahil sa pabango. O, diba? Syempre may mga allergies sa pabango, lalong-lalo na sa may mga asthma, lalong-lalo na sa mga talagang sakitin ng ulo nila. Kaya iwas-awasan po natin ang mga pabango. And of course, may mga allergies sa mga pollutants. Diba? Yun, pagka-allergy po kayo sa, tawag dito, paint. O, diba? Yung mga, minsan, nagre-renovate tayo ng bahay natin, sa kwarto natin, ayaw natin ang amoy ng mga tinta. O, diba? And of course, may mga certain foods, no, na nakakain po natin na meron pong content ng alcohol o kaya coffee, may caffeine. Meron kasing ganun, no, allergy sila sa caffeine. And then of course, yung cola o kaya basta yung mga may kulay na inumin. Oh, be very, very aware of that.
And of course, meron din yung mga allergy sa tea na hindi nila nalalaman na allergy pala sila sa tea, kaya sumasakit ang ulo nila. Ganon din ang alak, di ba? Wine and champagne can also trigger po yung headache natin. For some people lang naman, hindi naman lahat. Kasi yung iba, gustong-gusto po nila ang, tawag dito, gustong-gusto po nila ang, what's this? Ang alak. Kaya yun, hindi sila na-allergy dyan. Bagkus gustong-gusto nila. Pero may mga tao talaga na allergy sa wine or champagne. Kaya iwas-iwasan po natin. Ayan, umuulan na naman po ang Ilocos Norte. Ulan-ulan naman na talaga. Kaya medyo itutuloy po natin ang usapan natin. Pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Hi everyone, siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, King Stringer iti GMA7. May isa ka pong stroke survivor, 5 years ko nga stroke. You know what? Half body, na-paralyze iti bagi. Although ada iti recovery iti, yung babayan ti panag-usap iti because alalisto, iti panag-recover iti bagi, mga pagnakon, ken kasman ganyo, pimintas iti speech ko. Nagsubli po iti normal nga panagsalita, kaya kastameten pimintas pay iti circulation iti bagi. Idi na-atake ak, nagkaroon iti nervyos every time at dati sumken madiarik na, gapot iti ata ko, may stroke manen. Yan babaen iti parusap ko iti tibikos, nekat di anxiety, nekat ti insomnia ken iti over fatigue. Iso nga kadagiti pada nga ni stroke, kung sa tibikos, kaputa very effective, mamimpisan nga balbaliwan na, itirik na, kang kastameten iti panunod tayo. Tibikos, the best. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City.
The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa ating programang Nature's Call. Of course, mga kapanalig, Doc Hani Tamayo pa din po. Marami pong nakamonitor po sa atin ngayon. Thank you so much. And of course, pa-shoutout din naman kay Darrell ng Malabon. Marami yung nakikinig sa inyo dito, Doc. Thank you so much. And pa-shoutout naman, Doc, sa napakapait ko po na kapatid na si John Elmer de Lara at si Nanay Shirley ko po. Ayan, thank you so much sa mga taga-Malabon. Nakamonitor po sila. Thank you so much. Every Thursday po kami nag-monitor sa inyo, Doc. Sabing gano'n ni Darrell. Thank you, Darrell. Oo nga naman, kasi Thursday lang naman talaga ako nasa Radio Veritas. O, diba? Yun. Pagpapatuloy po natin ang topic po natin about sa headache kasi ang dami yung tanong. Kaya ang dami yung pumapasok na tanong. So, kailangan po nating magkaroon ng medical evaluation po ha kasi minsan yung sakit ng ulo po natin, yung tumatawag po sa akin, mamaya na po kayo tumawag. Okay po, kasi I'm on air pa po. Hindi ko po sinasagot ang mga tawag nyo if I'm on air. Kaya mag-text na lamang po kayo later. Okay po? O kaya mag-text na lamang po kayo and sasagutin po kayo later. So, kailangan sa nabako, medical evaluation, kailangan natin alamin kung ang sakit nga ng ulo po natin ay sa tension nga lang or migraine nga lang. Kasi minsan yung mata po natin, the eyes, okay po, o minsan sa blood pressure po natin, o kaya sa reflexes, o kaya sa muscle strength po natin. Kaya kailangan po natin ng blood chemistry. Okay po? Para ma-examine po or ma-detect o ma-determine whether yung headache na yan is really due, okay po, to the migraine or tension na sinasabi ko. Kaya kailangan talaga natin ng medical evaluation din. Okay po? Now, may mga exercise po tayo. Okay po? Kaya sundan niyo lamang po ako sa aking page na Doc Hanis TV Course kasi mayroon po akong pinopost every time na may topic po ako, lalong-lalo na ngayon, mga therapeutic exercise. Importante po yon kasi minsan, yung katawan po natin, napapakinggan na natin yung sumbong nila. So, maybe a slight pain lang po na pwede natin pong dalhin. Tama ba ako? Kunin or whatsoever. Okay? Therapeutic exercise, then we can do that. Kasi sabi ko nga, ang katawan po natin has the ability to heal itself. Tapos, na-monitor ng katawan po natin yung mga sakit natin at early stage. So, malamang, this therapeutic exercise na dinidiscuss ko po sa inyo, malaking tulong po sa inyo. Okay po? So, yung immediate, okay po, relief for migraine and tension, headache, ay simple lang po. Okay? Sa migraine po, you can apply, no, yung ice pack, okay po, para hindi sobrang mag-numb, no, yung inyong ulo. So, kung yung pain lingers anywhere, actually sa migraine talaga, sakit sa ulo lang talaga, I've experienced that. Okay po, take a rest, okay po, and then apply po yung cold ice pack sa ulo natin. So, avoid dehydration of course, kasi yung kulang po tayo ng tubig sa katawan, okay po, made-dehydrate tayo talaga. So, drink plenty of fluids, especially when you talk, parang ito nga, kagaya ko na salita ng salita. And if you are traveling, okay po,
kasi for example, biyahero po kayo, kaya sa mga nakikinig po sa akin na mga taxi drivers, okay po, mga mga bus, kailangan meron ho kayong tubig lagi. Kasi pag isa rin ang pagsasakit sa ulo, ba ulit yung Tagalog ko, the cause of headaches are sometimes dehydration. Okay? So, may mga therapeutic tawag dito, exercise na pwede nating ikot-ikot, tapos circulate, tawag ba? Ikot-ikot lang yung natin, yung ulo natin. O kaya put a little massage sa ulo natin. Pero kung hindi makuha, then you need me. Kaya ganun yun. Sa tension naman, okay po, para ma-increase yung circulation at relaxation ng nape natin at saka sa shoulder muscles po natin, kasi minsan yung tension nagagaling po yan sa neck natin, tapos nag-radiate sa buong katawan natin, and then sasakit na yung ulo natin. So, ano din lang, therapeutic exercise, yung parang ikot-ikutin lang din po yung shoulders, okay po, para masama yung blade ng likod natin, di ba? And then of course, lightly brush the scalp, soft lang din naman po, kaya kung marami na po tayo mga gua sha, tawag dito, gua sha equipment, di ba? May mga nabibili na tayo dun eh. Okay, yung mga medyo maganda rin yung suklay na medyo matigas, pwede. Suklay din po yan, okay po, para matanggal yung tension natin. And if you want to follow me, okay po, sa Doc Hanis Tibicos page, ipopost ko na naman po yung mga therapeutic exercise para po kayo po ay malag-anan. Ilocano yun. O diba? Para at least yung relaxation technique makuha nyo. Kasi mas maganda, sabi ko nga sa inyo, Ilocano po ako, kaya minsan mali-mali yung Tagalog ko. Kaya follow na lang po ako sa aking Doc Hanis Tibicos page para makita niyo po yung mga therapeutic exercise na mga sakit ng ulo ninyo. And of course, fatigue. Okay, yan. Medyo may time pa tayo. Pa-check. Okay po, okay. Meron pa tayong time, 1 minute pa. Okay po. Yung fatigue naman, of course, alam naman po natin if we are weary, o kaya weariness, pagkainip, okay, tiredness, or being drained. Most of the time, alam naman po natin na yan po yung sanhi ng fatigue. Magkaiba po to sa headache, kasi ang fatigue po is parang tiredness, weariness ng ating katawan, kaya nade-drain tayo. Pero too much stress, kaya nagkakaroon po tayo ng fatigue. Yung parang, fatigue is parang pagod na pagod po kayo, parang ganon. Okay po? So, iwasan lang po, okay, yung mga tao na medyo negative. Okay? At saka, of course, yung mga tao na medyo insensitive, okay, mga complainers, mga blamers. Kasi pagka nakagroup kayo sa mga taong ganyan, it's easy for you to have fatigue. Di ba? Kumbaga, sabi nga nila, nadaras kayong I mean, ganun po yun. Sa Tagalog po, yung parang na-absorb nyo po yung negative energy nila. Kaya dapat iwasan po yung mga insensitive people, complainers, and blamers for you not to have fatigue at the end of the day. Magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaan. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Hanis Tibicos is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Hanis Tibicos is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Hanis Tibicos, Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Anak ko nga 2 years old. At dahil bukti po ko na, at tibikos pag-alas ko. Ako tinitilak na hinikat ko. Kay mga ni Doc, kay marikititi ko. Kasi niya po nalaingin, awanay niya buti putunan. Kaya very active pa rin. Hindi nga makapaangon. Ang ida, tapos simata na, ang lulalakan, hanga mga puti. Hindi lang titili ko. Kasi na ako, very active pa rin. Alay ko na sa akin. Kasi siya, yes, lalak-lalak hindi.
Yung kasi na kung medyo adalit basit eh. Kaya gawin na security course ni Dr. Anita Mayo. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award. Welcome back po sa ating programang Nature's Call, third part ng ating programa. Of course, itong kaibigan niyo po, Hani Tamayo pa din po, para po i-discuss po natin yung inyong mga sakit. And of course, back to back with our Doc Hanis because may katanungan po dito. Sabi niya, Doc, ask ko lang kung makakatulong po ba sa akin ang tibicus kasi may myoma po ako. Ayoko pong magpa-opera dahil takot po ako. Aling Nelia ng Caloocan. Lagi po ako nakikinig sa inyo at naglakas loob ako magtanong ngayon. O, diba? Salamat po. Ayan, sabi ni Aling Nelia po, may myoma po siya. Normal lang po talaga na tayong mga babae, Aling Nelia, ay medyo may myoma. Okay po? Lalong-lalo na if you bear a child, pusa po natutubo or kaya lalaki yung myoma po natin. Okay po. Kaya rini-require po siguro na i-operahan kayo kasi masyado ng malaki o kaya medyo may naapektuhan na part of your organ. Now, natatakot po kayo dahil nga, oo nga naman, no, sino ba hindi matatakot pag na-opera? Well, sa atin lang po, marami na po kaming mga pasyente po na tulungan. Okay? Again, I am not insisting myself, no, na maging doktor nyo. Kaya lang marami na po ako natulungan na talagang malalaki ang myoma nila na ayaw nga po nilang magpa-opera dahil nga takot po sila, number one. And number two,
wala ho silang pera. So, nakatulong talaga yung Doc Hanis Tibicus. We cannot deny that. Okay? At syempre, hindi lang po Doc Hanis Tibicus kasi meron po tayong mga regimen na binibigay, lalong-lala ang Ayurveda, for yung Nanay Nelia, para hindi po lumaki yung mayoma nyo. Okay? Kasi sabi ko nga sa inyo, pag medyo dumikit na yan, okay po, kasi didikit po yan sa ibang parte ng reproductive system nyo. Aba, talagang kailangan nyo na po ng operasyon. But then again, this body has the ability to heal itself. Tandaan nyo po yan. Okay? So, this body needs nutrition. Okay po, marami po tayong mga anti-inflammatory na mga gamutan ngayon like Ayurveda. Sabi ko nga sa inyo, I do give Ayurvedas. Why? This is an old regimen na ginagamit na po 1,000 years ago na ngayon bumabalik lang dahil nga nagkakaroon na po tayo ng kagaya ko na naturopathy, mga acupuncturist. Most of us kasi na mga acupuncturist, mga naturopath po, hindi po gumagamit ng synthetic. Gumagamit lang po kami talaga ng mga natural way to heal yourself. Now, ang tanong, makakatulong po ba ang Doc Hanis Tibicus? Yes. Why not? Okay po? But then again, pag medyo malaki na, meron hong kasama. Kasi I am not claiming na si Doc Hanis Tibicus natin ay gamot. Tandaan niyo po yan. Ang benepisyo ng Doc Hanis Tibicus natin, probiotics, prebiotics, and enzymes, depende na po yan sa katawan ninyo. Kasi may mga katawan na sobrang chronic na po ang sakit. So, Doc Hanis Tibicus cannot help alone. There's no such thing as produkto na iisa lang na makakatulong agad. Minsan, combination po yan. Kaya again, inuulit ko po sa inyo, Aling Nelia, makakatulong, pero mas maganda na tawagan niyo po ako para ma-assist po ako kayo thorough kung ano po yung mga gagawin ninyo. Doon naririnig nyo, maganda po ang Doc Hanis Tibicus. Totoo po yan. It's prevention, and doon sa may mga may sakit, kailangan nyo po ito. Give at least, hindi naman space, pero consider as one of your regimen doon sa mga maintenance niyo, doon sa mga iniinom ninyo na mga natural medicine, because Doc Hanis Tibicus po is probiotics, prebiotics, and enzyme. Hindi ko na po ulitin dahil alam nyo naman po ang benepisyo ng probiotics, prebiotics, and enzyme. But ang target talaga nito is the gut microbiota. Alam naman po natin na ang gut microbiota po natin is the community ng bacteria o kaya viruses o kaya pathogen o kaya fungi na nagpapopulate po, no? Or populating your GI tract or your gastrointestinal tract, which have something to do, okay po, with the functions, of course, of your digestive process. Tandaan niyo po lahat ng mga pinapaloob natin. Amin nga kang kanan tayo, okay po, dinadigest po ng ating digestive system. So, this Doc Hanis Tibicus has a big influence, okay po, para po ma-solve yung mga opportunistic bacteria na kailangan pong i-correct para hindi po tayo magkasakit ng maraming sakit o kaya worse, no? Cancer. Diba? Kaya po tayo nagkaka-cancer kasi maruming-marumi na po ang gut microbiota natin. And Doc Hanis Tibicus is a food for the gut microbiome. Okay po, napatunayan na po natin yan as your natural doctor, okay po, as your naturopath and acupuncturist, napatunayan na po natin yan, lalong-lalo na din sa mga pasyente po, no, sa Ilocos Norte na talagang konti lang yung pera, Doc, magpapatulong talaga. Sabi ko, laklakin nyo ang Doc Hanis Tibicus. Kaya dun sa mga hindi pa po nakaka-try, try it to believe it. Hindi po masarap siya. Okay? Haan nga na imas ti Doc Hanis Tibicus. Tiraman na alsem nga kaslabasi. Okay? Ganun po ang lasa ng Doc Hanis Tibicus. Itatagalog ko po doon sa mga nakikinig po sa akin ng mga hindi Ilocano. Kasi nag-Ilocano po ako. Hindi po masarap ang Doc Hanis Tibicus. Ang lasa po niya ay maasin na parang tuba kasi fermented product po siya. So when we say fermentation, okay po, binuro. Siguro wala na po akong alam na term na binuro, no? Kasi sa Ilocano, binuro.
sa Tagalog, binuro din. Ano yung mga binuro mo, Doc Hani? Yun yung tanong. Good fruits, galing sa Pilipinas, mangga, watermelon, dragon fruit, 5 klase po yan. Pinya, okay po, at saka grapes. 5 klase ng napakayayaman sa antioxidant. Research nyo po. Try to research the benefits of mangga, the watermelon, the pineapple, the dragon fruit, and the grapes. Hindi ko na po isa-isahin dito kasi parang gas-gas na po ko dito eh. So you try to research. And then of course, meron po kong inahalo. Okay po na ingredients na mayaman sa antiviral, antifungal, antibacterial, which is the ginger, the turmeric, and the cayenne. So, mag-research na rin po kayo kung ano yung mga benepisyo nun. Plus, nagdagdag po ako ng isang klase ng vegetable, which is the red beet, o the beetroot. Okay po. Why? This is napakayaman na ng antioxidant na vegetable na mahal. Okay? Sa Baguio, mura lang. Pero dito sa NCR, sa iba-ibang probinsya, napakamahal. Dito sa amin, 220 per kilo. So, dinagdag ko po yun. Okay po. For me to give you the benefit of amino acid, lahat po yan. Kasi once na bumaba ang electrolytes ng katawan po natin, nako, yan na. Marami na pong sakit. Okay po, tandaan nyo po, pag mababang immune system nyo at bababa ang electrolytes nyo, tendency po talagang mamamatay po tayo. Like what happened dun sa mga nag-suffer ng COVID. Okay? Dun sa mga medyo may problema sa lung. Diba? Kasi electrolytes are very, very important inside our body. Kaya si Doc Hanis Tibicus po, makakatulong po. Kasi parang pinaka-spark plug yung enzyme, di ba? Ang enzyme po, para alam nyo po, kaya nga po hindi ko na po tinanggal yung mga pulp bits, o di ba? Yung enzyme nung produkto ko, kaya yan, makikita nyo ho pag sa bottom, okay po. Makikita nyo may mga talagang enzyme po dyan. Kaya lang, namumuo yan because of the exopolysaccharide. Byproduct po kasi ng prebiotics, pag maganda po ang process, is exopolysaccharide. Kaya namumuo-muo siya, huwag nyo hong itapon. Okay? Kasi pag tinapon nyo yan, nasayang na po yung benepisyo ng exopolysaccharide sa digestive system ninyo. Kaya kainin nyo po yan, hindi po marumi yan. That is the proof na ang produkto po natin is 100% natural, 100% na malinis po, kaya meron pong namumuo-muo dyan. Now, Doc Hani, yung kasing nakuha ko, is hindi po masarap, ay hindi po yung kagaya ng dati na sobrang asim. Kasi nga, the longer, the better. Kaya nga yung iba, dun sa mga dati nang gumagamit, mas gusto nila yung nearing to expire. Mas maganda nga po pag nag-expire. O, diba? Sa totoo lang, pag nag-expire na yan, gustong-gusto ko yan. Bakit? Gagawin ko ng alak. O isolin nyo sa akin yung expired at gagawin ko na po ng alak. Magdadagdag na lang ako ng isang regimen para maging alak na. O, hindi ko na sasabihin. That's my IP. O, diba? Kaya nga, the longer, the better. Mas maganda yung expired nga eh. Diba? Kasi you need not to add something. Kaya lang, 10 ml, 15 ml, okay na po yun. Napakaganda na po ng 10 to 15 ml. Yung kasing new fermentation, 30 to 60 ml. Okay? Again, inuulit ko po. Habang tumatagal po ang fermentation ng aking produkto, tumatapang, gumaganda. The benefit of fermentation is better if it's longer. Kahit tanong niyo yan sa mga expert na mga doktor nyo na nakakaalam ng fermentation. Kahit tanongin nyo yan sa mga chemist na mga expert talagang magagaling na mga chemist, okay po, o mga microbiologists, fermentation is good for your digestive system. Okay? Kaya wag nyo hong tawag dito, wag ho kayong mag-complain na bakit kaya ganun ang lasa ng product ni Doc Hani. Oh. Wag nyo na hong wag na ho kayong paarte-arte. That is the good thing para po yung mga bacteria sa loob ng katawan ninyo. Remember, we live by bacteria. Okay? Ang bacteria po is nasa lahat ng parte ng katawan po natin. Nasa puso po natin, pwede niya pong magkaroon ng inflammation, which is endocarditis. Okay? Yung bacteria in your heart,
okay po, pwede hong gumawa ng sakit, which is the inflammation of the heart, na endocarditis. Okay po, ano yung infection na yon? Yun yung sinisira yung inner lining ng puso ninyo, the chamber of the heart and the heart valve. Yan po, ganyan kagaling ang mga opportunistic bacteria. Now, you need Dochannis tibicus. Why? Yung Dochannis tibicus has a good bacteria, it has probiotic, it has prebiotic, it has enzyme to help work with your digestive process. Wag po kayong aalis, magbabalik po ang Nature's Call program pagkatapos po ng mga paalaala. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Dochannis tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Dochannis tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Dochannis tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. When I was tested with COVID-19 positive, there are a lot of things that I did. First, I kept myself healthy. I had a good diet, good sleep, good medicines, and also I had Dochannis tibicus in order to boost my immune system. And I thank God I was able to survive the COVID-19 virus. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award.
Yan, welcome back po sa last part ng aking programa. Thank you so much talaga kay Enteng, kay Alex, kay Marlon, kay Yenny, kay Tina, mga technical department natin sa Radio Veritas. Kasi talaga naman, sobra-sobrang pag-support. And of course, the whole staff ng Radio Veritas. Thank you so much. Marami pong nag-text po sa akin saan daw mabibili ang TV Cruz. Okay, and of course, saan daw malapit na pagpunan po ng TV Cruz. But then again, later na po yung announcement ko dahil sabi ni Ma'am Daisy Darama, sabi niya, hello Doc, marami yung nakikinig sa inyo dito sa amin. Saan kaya yun sa kanila? And 5764, sabi niya, wish you all the best. Wish all the best for you, Doc. Sabi niya, thank you so much. And doon sa mga paulit-ulit lang po yung tanong kung saan pwede hong makabili ng Docanis TV Cruz sa Radio Veritas, pag malapit po kayo dyan, nandyan po yan. Okay po, pagka bumibili po kayo, ang isang bote, naka-discount po at 840. Okay po, ang SRP kasi niyan is 12. Okay po, pag isa lang ang kunin nyo, discounted at 840. But then again, dahil nga gusto kong tumulong, bilhin nyo na ang dalawa dahil naka-buy one, take one po siya. Okay? Pwede ding bumili. Okay po, kayo lang hindi naka-buy one, take one sa TGP. Okay? Isa lang ang binibenta nila. Ever Commonwealth, Ever Sukat, Farmers, Kaibiga, Malibay, Muñoz, Quezon Avenue, Banawe, Robnova, Shopwise, Unimek, Iabot. Sa Area 2, 11th Avenue, 5th Avenue, Acacia, Bartolome, Blumen Street, Catmon, Concepcion, Malabon, Fishermon, Malabon, Libertad, Macmall, Naval, Filtras, Rotonda 1, Giselle Park, Sangandaan, San Roque, San Sulan, Tatawid, Victory Mall, Caloocan. Diyan po kayo pwedeng bumili din pero isa-isa lang po. At 840, humingi po kayo ng discount. 840 po ang isa. And of course, kung gusto niyo pong magpa-deliver, andyan lamang po si Crisel. Okay po, at 0930-111-9365. Ulitin ko po, 0930-111-9365. Nandyan po si Crisel. Kung sa Baguio kayo malapit, nandyan po si Stella, 0927-144-0918. Ulitin ko po, 0927-144-0918. Yan po yung mga staff ko na pwede kayong i-assist kung delivery po ang gusto nyo. We can deliver any part of the world. O, diba? Of the world talaga. In the Philippines, of course, okay, sa mga taga Palawan, pwede po namin ipadala sa mga taga Pampanga. Okay po, kung hindi po kayo makarating sa mga aming opisina, we can deliver them for you. But then again, if you want to have an acupuncture, okay po, o kaya gusto nyo magpa-check up, may mga opisina kami sa Manila kasi parang inaayos ko pa yung schedule ko. Baguio, 2nd floor, Cap Building, Baguio City. Okay, Cap Building, Baguio City. 2nd floor, sa ano po yan, likod ng post office. Okay po, yan po yung clinic ko po sa Baguio City. Wala na po kasi ako sa Cubao. Okay, doon sa naririnig nyo po na commercial namin, okay, na nasa Cubao, wala na po kami doon. Nasa Deca Homes na po kasi kami. So, yung mga product po namin na Ayurveda at saka Docanis TV Cruz, dinideliver na lang po. But then again, you can contact me or you can text me dun sa mga gustong magpa-check up po kaya mag-refer ng kanilang mga sakit-sakit. Telemedicine lang po. 0916-204-4007. Ulitin ko po, 0916-204-4007. Yan. 0916-204-4007. Yan po yung mga yung telephone number ko na pwede nyong tawagan para po magkaroon medical check-up lamang po. Okay po, I can naman monitor kung ano man po yung mga dinaramdam po ninyo. And of course, sa Docanis TV Cruz pa rin, dun sa mga hindi po naka-try, try it to believe it. Dahil this is a good food for you, kasama po sa inyong, tawag dito, sa inyong regimen. Okay po, don't you worry dun sa mga may gastritis. Okay po, dun sa mga may GERD, dun sa mga may acidity. Okay po, ang nagiging problema, bakit ho kayo nagkakaroon ng ganyan? Because of Helicobacter pylori or H. pylori that infects your stomach. Okay po, mahirap pong patayin yan. Pero takot siya sa Docanis TV Cruz. Napatunayan na po namin yan. Okay po, yung mga may GERD, may acidity. Okay po, all you have to do, 30 ml, put it in a warm water. Okay po, 3/4 cup of warm water plus 30 ml
or 15 ml twice a day po. Kung hindi nyo kaya yung 30 ml, mag 15 ml po kayo. Kasi sabi ko nga sa inyo, kung mas matagal po ang fermentation, mas nakarkaro or mas effective po siya or mas maganda po na mas older po ang fermentation. Okay po? Yan po ang Doc Hanis Tibicus, napakagaling, magpagaling. Food for the chan, okay po, na 100% probiotics, prebiotics, and enzymes. Huwag nyo hong ikumpara. Huwag nyo hong ikumpara sa mga probiotics na nabibili nyo dyan sa tabi-tabi o dun sa groceries, whatsoever. Ito po is 100% probiotics, prebiotics, and enzymes. Okay po? Galing po sa prutas, galing po sa herbs, galing po sa vegetables. Yan po ay pinag-aralan. Okay po, nasunog ang aking dalawang kilay para lang wag po kayong magkasakit. At doon sa mga may sakit, napakaganda po itong regimen. Okay po? Kaya, again, inuulit ko po, ang Doc Hanis Tibicus ay maganda po sa tiyan. Nakakatulong po sa inyo, lalong-lalo na doon sa mga hindi nakakatulog, may mga mataas ang sugar level, mataas po ang cholesterol, maraming arthritis, okay, doon sa mga ihi ng ihi sa gabi, okay, napakaganda po ng Doc Hanis Tibicus. Again, kung medyo, tawag dito, medyo hindi kayo makatulog sa gabi at nainom po kayo ng Doc Hanis Tibicus sa gabi, medyo may kinokorek po, okay? So, huwag nyo na hong inumin, okay po sa gabi, inumin nyo na lamang po ng umaga at saka tanghali. Now, kung hindi nyo kaya yung 30 ml, mag 15 ml kayo. Kasi pag 15 ml lang po kayo, that's good for 1 month. Pero sabi ko nga, bakit nyo po, tawag dito, what's this? Inimutan si Baguio. Diba? Sana po hindi ganon. Kasi the better na mas maraming kakainin ng katawan natin na good in nutrition, mas maganda po ang dating sa katawan po natin. So, Doc Hanis Tibicus lang po, the source of probiotics, source of prebiotics, source of enzyme. Okay po, pag isa lang po ang bibili nyo, naka-discount po siya at 840. Okay po, pero kung medyo marami po kayong pera, naka-buy one, take one pa kami at 1,200. That's good for 1 month already. Okay? Kaya dun sa mga may katanungan, again, inuulit ko po yung aking telepono, 0916-204-4007. Ulitin ko po yung number ko, 0916-204-4007. For deliveries, okay po, kay Trisel at 0930-111-9365. Kay Stella, 0927-144-0918. Yan po yung mga telepono kung gusto nyo pong mag-order at gusto nyo pong magtanong. Now, sa mga Ayurveda po, may mga specific na ginagamot ang Ayurveda ko po. So, for example, ang puso po nyo ay barado. Okay, may mga specific Ayurveda po kami dyan. Kung meron po kayong problema sa liver, ganun din po. Kung meron po kayong problema sa kidneys, okay po, meron din po kami yan. So, different kinds of Ayurveda, hindi po iisa, kasi there's no such thing as one product alone. Tandaan niyo po yan ha. Hindi po pwede. It should be combination para po mas madali kayong gumaling. But then again, inuulit ko po, ang Doc Hanis Tibicus hindi po gamot ha. This is a nutritional medicine that will help to solve whatever gut problem you have. Kasi alam naman po natin, pag malinis po ang bituka natin, okay, mas maganda, mas wala tayong sakit. Pero kung marumi ang bituka natin, the gut microbiota, okay po, tandaan niyo po, marami po tayong sakit. At dyan po nanggagaling ang napakaraming sakit. Inuulit ko, there's no such thing as sakit agad. Nag-i-start po tayo sa inflammation, nag-i-start po tayo sa infection muna bago magkasakit kayo ng palalo o kaya yung chronic diseases na sinasabi. So in behalf of my staff sa NGT Health and Wellness, of course sa mga technical department ng Veritas, ito na naman po yung lingkod, Hani Tamayo po. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi hong nagsasabi, and on sa prevention is better than a pound of cure. Because your health is your wealth. Mga kapanalig, sumainyo ang katotohanan.
Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Siya ni Mrs. Nympha Cadawas, iti Barangay Juan Solsona, Ilocos Norte. Ket siya, I am 63 years old at dasakit ko nga asma. But, kabayatan ti inak panag tumtumar kada iti tibicus within 2 years, kaasi iti apo, kada di kang itingitan iti COVID, ket hanak pulos nga nag-atake DJ asma. But kadeti January kalamiis na, siyempre panatang uyip kada so amin. I take Tibicus. I thank God nga anak nga na-confine. Because mayat meti impact na yan ti bagik deti Tibicus. So ti makunak kada kayo kakabsat padasen nyo met deti Tibicus ta napintas nga para iti bagi tayo aglalo ka dito nga kalamidad, panagsasakit, panateng, uyet. Dito iti bikos laeng iti kaslang nakitak net nga nakapasaya at iti rikna. So take Doc Honey Tibicus para pumiksa iti immune system tayo. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimon, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. The first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022 at the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The World Council Excellence Award is a global excellence award-giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited. The chairman's vision is to see Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever. For interested applicants, for the entry, Gawad Karangalang Pilipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022, you may contact Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission will be on Monday, July 18, 2022. The first World Council Excellence Award.
tapnon na salunat kanarekta tibiyag. Dungeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siak sika kenti salunat. Siak sika kenti salunat. Programa nga mangiwanwan no kasano nga mataripato dagiti na dumadum mga organs iti bagi. Ta isu daytoy ti mangpawerret tibiyag ti tumunggal maysa nga parswa. Programa daytoy nga mangibaga no anya tinapintas nga ipakat nga agas iti sakit nga kimpet kada tayo. Diabetic ka man, adaman high blood mo, bigla kang agkapso-kapsot, agulaw-ulaw nga kanayon, ken adda problemam ti kidney, ken amin nga marikrik na nga madi. Iti unek ti bagi. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Dagiti mapagtalkan ken nalalaing nga naturopath doctors ken practitioners iti mangiwanwan ken mangaywan ti salunat tayo. Isu nga dumngeg, tapnon maadalan nga nimbag iti panang tagiben ti salunat. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, ken ti salunat. Mabuya ken mangigan iti kada Sabado alas 10, ingana alas 11 tibigat, ijay RPN DCRL Bata.